Hello everyone! I hope you're all having a good day. In today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-propagate na itong Cymbidium. Let's start! Ito ho yung isa sa mga naitanim ko noong nakaraang taon at ngayon nga ho ay namumulaklak na siya. Itinali ko lang ho sila sa puno ng lube-lube. Ayan. So, ito ho yung isa sa mga Cymbidium na naitali o naitanim ko sa puno ng lube-lube for demonstration purposes. Tinanggal ko muna para maipakita sa inyo yung pag-propagate ng Cymbidium. Tatanggalin ko lang po muna yung dating tali para mas madaling makita kung saan hihiwain. So, inabot rin ho ng hindi naman po lalampas ng isang taon bago sumuwi ng ganto yung isang puno. Ito ho yung pinaka mother plant. Tapos ito ho yung panibagong suwe. Mapapansin naman ho ito sa size nung halaman. Ayan. So medyo hihiwa-hiwalayin ko lang ho ng dahan-dahan para makita ko kung saan mainam na hiwain. Importante ho kasi na parehong may ugat yung ihihiwalay para hindi mamatay yung halaman. So, gamit ho ang kutsilyo. Kung ano ho yung prefer nyo, pwede rin namang blade kaso medyo may kalakihan ho kasi yung halaman kaya mas prefer ko yung kutsilyo sa gantong halaman. Pwede rin naman hong pruning shears o gunting kung ano yung gusto nyo. Make sure lang na matalim para madali yung pagputol. So, banda rito ko ho hihiwain. Para mapaghiwalay yung halaman. And then, dahan-dahan hong hilahin para mapaghiwalay. Ayan. So, nakaisa na ho. Yan. Habang ihihiwalay ko ho ito ay ibabatad ko muna sa tubig. So, may nakahanda na ho akong tabo na may tubig. Yan. Lalagay lang. Inaantanggal ko lang ho yung ugat para madaling ihiwalay pag nahiwa na. So, banda dito ko ho hihiwain.
Ayan. So, hihilahin na lang ho ng dahan-dahan. Mas maugat ho yung isa. Pero okay din naman ito as long as may ugat yung orchid. Ayan. So, napaghiwalay ko ho sila sa tatlo. Sa pag-propagate naman ho ay napakadali laang. Ito ho yung bunot na nahiwalay na sa coconut shell. So, ninit-nitin na lang. Para ho medyo buhaghag, parang buhaghag yung material. O growing medium. Importante ho ito para madaling makasuot-suot yung ugat and then para may daanan yung hangin. And then meron na rin ho akong nakahandang tali. So, ito ho yung orchid kanina. Babalutin lang ho ng bunot yung ugat. And then gaganyan nyo lang. Then, itatali ho para ma-hold in place yung ugat. Kaganyan nyo lang. Yan. So, ito ho yung nabalot na cymbidium kanina. Once na nabalot na ho ng bunot, ay madali na siyang itali sa kahit anong puno. Ito ho ay puno ng lube-lube. So, itatali lang gamit itong straw. Ayan, ganito lang ho kadali mag-propagate ng cymbidium. Pwede nyo rin namang itanim sa kahit anong puno o itali sa kahit anong puno. Pwede rin naman ho ito sa container. Ito ho yung ilan sa mga sample. Tinatanim ko lang ho ang cymbidium sa malilim na lugar para hindi masyadong masunog ang dahon ng araw o init. Mapapansin niyo ho kapag stable na kasi nakakapit na yung ugat. O may mga panibago ng ugat. Ito ho yung isa sa mga itinanim ko at ngayon nga ho ay may suwe na siya. Ayan, ito ho yung suwe. Ito naman ho yung itinanim ko kasama nung mga bromeliad. Balago na rin ho. Pwede nyo rin hong itali ang cymbidium sa palm tree. Ito ho ang itsura niya. Mga 2 o 3 taon na ho siya na nakatanim sa palm tree. Kaya ganyan nakalago. Ito naman ho yung ilang cymbidium na naitanim ko noong nakaraang taon.
At ngayon nga ay may mga panibago ng suwe. Ganito naman ho ang itsura niya kapag inilagay nyo sa driftwood. Kung mapapansin nyo ho, sobrang laguna ng mga Cymbidium. Ito naman ho ay inabot ng dekada bago lumago ng ganito. Ito naman ho yung nakatanim sa net na namumulaklak sa ngayon. Yan ho ang itsura ng bulaklak ng Cymbidium. Kaya importante na ilagay siya sa medyo mataas na lugar para hindi sumayad yung bulaklak sa lupa. Maraming salamat ho sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!